guys, we're going to adventure with my cousin. Guys, so nalang sa kalang suot sa kahuyang. Kaya kadang yung sukata nga kanang makuha kay mulabo ko na itong buhok. Wala na tayo di ani ko may sabi. Hi guys, wala ka chimba sa Tubigan ko naman namin. Yagi mi kanang bugtog lagi uho itong iro ay. Ay, layo pag yun. May kaso na namigiro sa Tubigan sa Owangan. Dito, wala na siya ka ari. So, kanang dagapan yung water karong wala. So, asa di ka yung water. Let's go. Nature na lagi mo rin. So, po ano niya kanang lugar na juga ay siya. So, ano agri, may agri diri rin. Guys, so namin diri rin sa Tubigan. So, ang water. Amo siguro yung water. Din. Ilang ano man? So, isa siya? So, muli na ni. Bye, thank you. Tubigan kay kanang before nga, nyari daw sila diri nga mga 1 year old pa sila. Mga 5 years old. So, ay! Kung wala ng Tubigan, abutan kaya ng oras o time na ba?